What's up mga ka-riders? Arjun Ride Vlogs. Don't forget to subscribe. Mga ka-riders, bumili ako ng tawag nito, side mirror with bracket para po to sa ADV150 ko. So ikakabit ko to. Ito na po yung visor ko. Pinalagyan ko ng carbon. Ako lang po gumawa nito, personalized. So, tignan lang natin, mag-unboxing lang po ako. So, baka sa susunod na araw, ikakabit ko na to mga ka-riders. Ayan. So, nabili ko lang to sa Shopee. Yan. Po, Nemo type shirt steam. Yan. So pwede pala to siya pang R25, R3, tsaka sa Inmax with bracket na po. Ito po yung bracket niya, pang sec. Yan mga riders. Yan. Ito na po. Yan. So, malinaw na malinaw. Brand new. So, ito po yung ilalagay ko. Karagdagang ano pa, bracket siya. So nabili ko lang to sa halagang 1.5. So may shipping fee siya na hindi naman naabot ng 100, mga 70 pesos lang kasi naka-discount. So ito naman para sa ADV. So ito yung ilalagay sa ADV, yung bracket mo. So ayan. So baka
ipapakita ko na lang sa next video ko yung pagkabit dun sa ADV150 ko. Para maisabay ko na rin to, isa lang yung kabitan. So yun lang po mga ka-riders, pinakita ko lang sa inyo yung bago kong biling side mirror para sa ADV150 ko. So nag-unboxing lang po ako. So legit naman yung pinagbilhan ko sa Shopee. Brand new talaga siya, hindi siya second hand type. So yun lang. So kita-kits tayo sa next video ko. What's up mga ka-riders? Aljon Red Vlogs. Ikakabit natin tong Nemo side mirror. So, panoorin lang natin mga ka-riders. Ano pa ito? Tatanggalin din natin to para ikabit itong
get wet. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all on you,